Hi guys, this is Brian. and you are watching again my vlog. And for our today's episode, I'll be sharing with you yung mga dapat nyo pong i-expect. If you'll be working here in Croatia as a seasonal worker for the year 2023. Wow! Ayun, pagkatanda ko meron nyo pong upload nito before. Pero sige, gawa ko ulit siya ng content kasi wala na akong ma-content. Hi! <laughs> para ma-refresh ulit sa inyo yung mga dapat nyo i-expect dapat yung i-ready sa sarili ninyo pag kayo po mag-work dito sa Croatia. Lalo na kapag seasonal job ang inyong papasukin. But, and before anything <laughs> else, before anything else, if you haven't yet subscribed, and if you are new to this channel, please help me to reach 3,000 subscribers. Maraming maraming salamat po sa lahat ng pang aspirants na patuloy nang nagsusupport, patuloy na hindi nag skip ng mga ads. Uh, don't skip ads guys, please. Yun na lang po ang tuloy nyo sa akin. para makawin ako ng Pilipinas? Char! <laughs> so ayun, maraming maraming salamat po talaga sa lahat ng mga taong patuloy na sumusuporta sa mga contents na ginagawa ko. And sorry if magulo yung buho ko. Tinan nyo naman. Diba? Naka-fly na buho ko. Haba na kasi. So, ayun. Yun po yung ating magiging topic for today. And I hope na makatulong yung buho ko. Ayan. I hope na makatulong po ang vlog na to para sa mga papunta na dito sa Croatia. So, ha. Simulan natin. But before ko simulan po yung content guys, again, hindi ako nakukulang sa paalala. Lalo na sa mga aspirants po natin who are dreaming to work and live here in Croatia. Again, walang masamang mangarap. It's always your choice kung ano po ang gusto nyong puntahan, ano yung gusto n'yo maging kapalaran. But I'm always reminding you na karamihan po talaga ng mga trabaho dito sa Croatia ay seasonal. So, meaning walang trabaho ng winter. Again, guys, hindi lahat. So, talagang mag-take talaga kayo ng risk. Lalo na if you are an OFW from the Middle East na no, mayroong stable job, may mayroong stable income. And parang gusto nyo lang na mabago naman yung kalakaran or maiba naman para mga ganon. Maiba naman sa Europe naman. Again, pag-isipan nyo po. Kasi hindi po talaga biro. Hindi ganon kadali maghanap ng trabaho pag winter. Not unless galing ka ng Pilipinas, haga may agency ka po na magpaprovide sa inyo ng winter job. Kasi kapag na cross country ka talaga, talagang lalo na if you're from the Middle East nga, then cross country, talagang wala eh. Sariling sika po talaga ang paghahanap ng mga trabaho dito. But, okay, on the bright side, again, niniwala naman po ako na lahat ng tayo mga Pilipino, ay praktikal, as long as talagang gusto natin magkaroon ng trabaho, gusto natin magkaroon ng income, ay gagawan at gagawan po natin ng paraan. So ayun, so far, matagal pa naman ang season, nagsisimula pa lang ang season, and ayun, pag-isipan nyo lang talaga, Talagang pag-iisipan at pag-iisipan at pag-iisipan ang paglipat sa Croatia. And I made this video para ma somehow ma-familiarize kayo sa mga dapat nyo i-expect. Although hindi naman lahat kasi again, iba-iba tayo ng karanasan, iba-iba tayo ng experience. But this is, these are most of the things na you have to consider, you have to prepare before kayo pumunta dito sa Croatia. So number one, okay if you'll be working here during summer, wala ako gano'n ng gano'n. <laughs> if you'll be working here on summer, seasonal, and sa seaside ka maaasang, i-expect nyo na po ang napakataas na temperature. Napakainit. Okay. Reminder, drink water beach. Char! <laughs> drink your water beach nga. Sabi ni Mimia, di ba? So, ayon expect nyo talaga na sobrang init. ay yung mga papunta pa lang dito na nagtatanong sa akin, kailangan ko pa magbabao ng jacket. Ayan, wag na po, ang ko, wag na kayo magbabao ng mga makakapal na jackets, mga winter jackets. Dito na kayo bumili ng mga winter jackets nyo kasi hindi nyo talaga sila magagamit. So baka mamaya manaba, manaba kayo dito. So hindi nakakasya. So expect nyo. And talagang tubig lang ng tubig kasi mahirap talaga lalo na prone yung mga trabaho talaga sa hospitality jobs. Minsan na sa outdoor yung mga restaurants. Sa hotel naman, magbubuhat ka na magbubuhat. Although, naka-aircon ka. Pero, ayun. Expect nyo na napakainit po sa Croatia. Lalo na siguro na July, August, September. Ay, grabe. Diyos ko. <laughs> Ang second natin na uh, dapat nyo po i-prepare or i-expect ay lalo na kapag dumating na yung peak months, expect nyo na po na wala ka kayong day off. Although bayad. Okay? So, may mga most companies talaga na hindi talaga nagpapa day off. Kasi sobrang peak. Napakadaming turista. Lalo na sa seaside. Na-experience ko na yan noon. Pero, wala. Kailangan ko talaga ng pahinga. Pagod na pagod ako. Hindi ka na kayo ng katawan ko. Kaysa naman madisgrasya ako sa trabaho. Again, pwede nyo naman kausapin yung amo ninyo, yung employer ninyo, o yung boss ninyo. If talaga hindi na kaya, again, manadaan sa maayos na pakikiusap. If pwede nyo, pwede kayo bigyan ng rest day. Pero yun nga, expect nyo talaga eh, peak months, June, July, August, halos talaga walang rest day, walang pahinga. So, number three, parang connected sa so walang rest day, iba-iba po ang schedule ng pasok nyo every day. Maswerte kayo kapag for one week, naka-fix, then the following week, iba naman. Dito sa Dubrovnik, yung, yung naging experience ko, grabe, everyday, iba-iba yung oras ang pasok ko. So, talaga nasira yung body clock ko. Pag morning ako, morning to closing. Closing to morning, morning to mid-shift, mid-shift to another mid pa, pangalawang mid pa, maaga no. So, nakaka-block ka talaga. Ang masaklap pa dito kapag nag-broken schedule ka, yung pinakaaya kong schedule na broken. Dalawang schedule. Papasok ka ng 10 to 3, uuwi ka ng 3, papasok ka ng 7 to 12. O, mga ganong oras. So, mahirap. Lalo na kapag nagko-commute ka and malayos yung bahay nyo sa company na pinapasukan nyo. Okay, chart! Number 4, na dapat nyo pong i-expect, dapat nyo i-ready, I'm... Although talagang pag mga Pinoy talaga tayo flexible all around. <coughs> Mostly talaga iikot iikot talaga tayo sa pagkatabahuan natin. Yung alam mo yung beyond your contract na yung ginagawa mo. Pero likas kasi sa mga Pinoy yung mag-initiate ng isang trabaho kapag alam natin kaya natin. So napatunayan ko 'yan. And sobrang nakaka-proud lang maging Pinoy kasi alam niyo yun, nagiging hindi mad mga Pinoy dito kasi nga magagaling tayo. <laughs> Char. Need no, sampay ako. Talaga magagaling ang mga Pinoy. Ma initiative ang mga Pinoy, hardworking ang mga Pinoy and kudos po sa mga kabayan na patuloy na nagpapakitang gilas sa kanilang mga trabaho. Hindi tayo naghahangad ng kapalit, what but, but gusto lang natin talaga matapos ng maayos, matapos ng mabilis yung ating mga trabaho. So, kudos po sa ating lahat. <coughs> At naubo ako. Ayan. Number five na dapat yung i-expect ay ang cost of living. So, mataas po. May tataas sa ano, cost of living dito sa Croatia. Kaya sa mga first-timers po natin, sa mga papunta pa lang po dito sa Croatia, Again, sinabi ko na sa inyo, baunin yun na yung mga, pwede nyong baunin, lalo na yung mga essentials talaga, kasi ang mahal, mamahalan talaga ako dito. Yung kahit sabong panlaba dito, yung isang, ano yung, 1 basta maliit lang sya na plastic. Ariel, nasa 6 euros, Diyos ko, makano yung 6 euros, 6.7, may ganyan, 6.7 times 58, like for example, o oh, 388 pesos, napakamahal. So, ayun, may kataasan po ang cost of living dito sa Croatia. Ang next naman, if you'll be working sa mga seasides, ay uh, ihanda nyo na pang malakas ang OOT din ninyo, mga two-piece. Ayan, uh, mga mga abs ninyo, ihanda -handa niyo ihanda-handa nyo ninyo. Kasi napakaganda po ng mga dagat ng Adriatic Sea dito sa Croatia. Lalo na lang sa, sa Dubrovnik, grabe. Although, mamabato talaga yung mga dagat dito. Pero, ang ganda. sarap maligo. Or, nainggit nga ako pag tanghali, hapon. Nakikita ko yung mga turista. Grabe. sarap maligo talaga. sarap magbabad sa tubig sa dagat. Ang sarap mag-relax ng katawan. Pero, hindi ko siya magawa kasi wala kaming pahinga talaga. So, ayun. Ihanda nyo yun kasi may, talaga may enjoy nyo yung mga day offs ninyo, yung mga pag-uwi kayo ng maaga. Kasi ang sunset dito, minsan 8.30 ng gabi, may araw pa rin. So, mahaba yung araw talaga, pero mabilis yung gabi. And, ayun, ihanda nyo kasi talagang super worth it yung experience. Lalo na kapag mahilig ka mag-picture-picture. -picture. So, magaganda po ang mga dagat dito sa Croatia. Ang natin, guys, ay expect nyo rin na magkakarap ngayon ng panibagong, makakahanap kayo ng mga bagong pamilya dito sa Croatia, makakasama yun sa trabaho, Pinoy man or locals, and ayun, ma makakahanap kayo ng bagong pamilya, bagong kaibigan, na pwede yung mapagkatiwalaan, na pwede yung, alam nyo, yung, may kaagapay, lalo na kapag pupunta ka dito mag-isa. Huwag kayong mag-alala, huwag kayong matakot na baka mag-isa lang kayo, ganyan, wala kayong makasundo. Meron po. Ang dami na, lalo na dito sa Dubrovnik, patuloy na lumalaki yung Filipino community dito. And, unfortunately, hindi ko lang talaga ma-meet. Huh? Ma-meet and greet. <laughs> hindi ko lang sila ma-encounter minsan kasi nga busy talaga sa trabaho. So, sana magkaroon kami ng event dito, yung mga ganyan na magkaroon kami na para magagather lang kami together ang Filipino community dito sa Dubrovnik pero let's see talaga suntok sa buwan kung mga ngayari yun kasi napaka busy Mag tipo magkakasundo kami ng mga kabay magkakasalubong kami ng mga kabay sa daan yung yan, tutungo-tungo na lang kami kasi lahat nagmamadali. Lahat may kanya-kanya pupuntahan ng trabaho. So, ayun. Happy yun kasi uh, makakatagpo kayo ng panibagong pamilya dito sa Croatia. And lastly guys, isa sa dapat yung i-expect sa sarili ninyo and you look forward talaga sa kanito expectations is magiging more professional kayo and you will develop your own skills, your you know, your communication kasi matututo ka rin dito ng lingwahe nila. And as I mentioned a while ago, na flexible ang mga Pinoy. And also, we are willing to learn. Habang pumipiyok ako ng banggambang. <laughs> Alam ko naman na lagi tayong willing matuto sa bagong bagay na makakatulong sa atin para mag-grow as a person. So, ayun lang. I hope na nakatulong itong video ko. And, ayun, ginawa ko lang siya kasi... Wala lang, gusto ko lang gawin. Dahil ginawa ko siya, guys, kasi alam ko na maraming curious, maraming nagtatanong, and maraming may gustong malaman kung ano ba yung mga dapat naming asahan. Lalo na kapag first time mo mag-aabroad, if you'll be coming from the Philippines, lalo na Europe pa agad pupuntahan mo, why not? Ang ganda, di ba? So, in lang yung mga mostly na dapat yung ma ma-expect or i-prepare sa iyong sarili. So, I wish you all the best of luck sa mga papunta pa lang po dito, sa mga first-timers. And, huwag niyong kalimutan ng mag-enjoy. Mag-enjoy lang sa trabaho kahit nakakapagod. Mag-enjoy lang sa trabaho kahit nakakaiyamot minsan. sa <laughs> so, sobrang daming turista, sobrang daming guest, sobrang daming tao. I-enjoy nyo na lang. And at the end of the day, marirealize nyo ko ano ba yung pinunta nyo lang dito ay trabaho. At the same time, of course, mag-enjoy. So, huwag nyo kalimutan, itarita sa sarili ninyo, mag-enjoy, maglibang, and go, go, go lang sa buhay. So, I hope na nakatulog yung video ko po ulit, ulit And thank you pa po sa mga nagtapos ng aking mga upload today. And I hope to see you on my next vlog. Again, guys, if you'll be transferring, if you are planning to work here, pag-isipan nyo po ng mabuti. Kasi, totoo yung mga nababasa nyo sa mga Facebook, ang mga... Although hindi naman lahat, it depends pa rin talaga sa tao kung gaano ka magpe-prepare for the winter. But ako lang, ang payo ko lang talaga is pag-isipan yun ng mabuti. Kasi wala naman akong kanapatang mag-decide o mags magsabi na huwag kayong tumuloy. Pero, ang hirap na i-take yung risk ipapapalit mo yung permanent job mo sa seasonal job. So, medyo dehalo tayo doon. So, again, enjoy lang. Pag-isipan ng mabuti and good luck sa mga aspirants po natin Napapunta na papuntan na ito sa Croatia so I will see you on my next vlog ciao ano magagawa ano maga